lasing, susi ay hawak na. Sipog, sisiting, ready na magpasaya. Pihit sa manibela, apak sa kambyo. Siguradong ligtas at komportable kayo. Magandang hapon, alas 4:10. Eh dahil sa Gumaca Quezon pa southbound. Tayo ng Canavit Samar. Via Dolores. Dito sa bypass ng dadaan Pugsiring. Bypass ng Gumaca. Dito naman tayo magagapang-gapang. Agosto 13. Shoutout sa ating mga amigo dyan, mga amiga sa buong mundo at sa mga OFW. Umpisa na tayong gapang dito, mga kabuksan. Barangay Inagbuan, Inlaya sa Gumaca, Quezon. Balik din ng diesel na puno. Ha? Puno ko rin diesel. Oo, puno rin. Sagad yan. Oo.
ulan, baba-baha. Sila naman naningil sa ano, sa LGU. Sila dyan. Sa Carissa sa akin. Ito na, huling ahon, pasar taon. Sa gumaga may pasun. Kapan naman tayo magkabuksin? Kapang. Kapapos tayo. Ito ang diskarte dito. Pag walang kasalubong dito ka naman. Mga tumbukin yung Patarik. patarik. Gusto nyo kasi Konstante na. ipupulsa ko dyan. Kaya sabay dito ka na ako. Haha! Paug siya tateng. Kaya. Ganyan ang diskarte mga pugsit. Kaya. Kaya pusteng. Pero kaya marami naman tutulak. 39 katao yan. Ha? 39 tao tutulak yan. Hindi na numahon. Tatlo tayo. Kaya ito lang. Kaya ito na 41 mga baba. Tao. Tutulak pataas. Maraba muna. Turulak muna. No? Oo. Doon ako sa huli. Tapos bibidyohan kita tayo. No? Tatarawanan siguro yan. Doon ako sa huli. Pranyong bus. Tapos nagtuturulak. Doon ako sa huli. Kasi hindi mo na maabot yung sakay mong tulak eh. Ipuit na tutulak. Puwit mo na ang hawakan eh. Pulsi na rin. Ano ba yan? 40 pa naman. Maghilira kayo magtulak. Sampo bawat buhat hilira 10. Ito ka sa puwit ha. Tatawanan siguro yan. Nakatawanan mo, ano? Bidyoan ba? Kunwari lang. Oo. At sinasabi niya na, ang kinasabi niya, ay grabe naman. Parang sa gain, para tutulak lang talaga kahit na hindi man tumirik. Grabe naman yung brand yung mas tinutulak pataas. Ang dami siguro mo. Tayo mag-gugumit yan. Oo. Sabay rakadahan mo na. Pak! Saka na kayo! Ano ba yan?
bypass road, hindi ka pusit. Jimmy's. Hello po. Ay, wala ka po, no? Oh. Oh, huwag mong bibigay ha. Huwag ko lang ID. Yung cell number niya, tama sa cellphone niya. Kaya nga, huwag mong bigay naman sa basta. Okay. Nandito na kami sa may, ano, sa may Pamunan Lopez na. Labas ng Kumaga, oh. Baka. Oh, ay, kaya lang, oh, sila rin siya, ano man sa Kalpilaw. Oh. Ay, sige lang, hindi mo yan. Ako. Okay, mapala kayo, Mano Carlito. At pagbalik ko, asikasuhin ko yan na makakuha yan ng may-ari na totoo. Kaya baka mamaya, mabigay natin yan sa hindi tamang tao. Pangalan. Oo. Sige. May nakuha daw doon yung bigas na naiwan. Oh. Tama si seal number, hindi tama sa pangalan. Ang pangalan ang kukuha. Oo. Pero pwede na sana, ano? Kasi number pa nila, ano? Oo, pwede yun. Baka nakamali lang yung bigay ng pangalan ng tao eh. O, baka wala siyang, ano? Hindi may kukuha kung hindi kanya. Ano, hindi daw nila binigay. Pagbalik na lang daw, ako sa amin na, ano, baka magbayad daw sila. Ay, Eh, naiwan yun. hindi mo na yun. Naiwan yung sa... Babae daw ang, ano nun, babae na may anak. Parang babae, ano, no? Babae na may anak, kita mo yung babae na may anak. Oo. Pwede lang bata. Oo. Yun daw. Sa kanya daw. Narinig daw nung ano nun, nung pasahero na, uy, may naiwan pa tayong bigas. Kaya lang, umalis na. Umalis na yung bus. Ano kumuha daw? Lalaki, babae? Lalaki na kuha, babae pangalan doon. Yun na yun. Siya yung babae mayroon nun. Mawa naman yun, pabalik-balik. Nagpasiguro rin sila doon. Diba kami, ano, pero kung pwede sana bigay, tama man sa asin number, ano? Oo, pwede na yun. Tawagan ulit. Tawagan natin. Tawagan mo ulit yung tao. Tawagan natin. Tawagan mo, baka mga ano pa yung tao.
Kasi magkailangan pa yun umalis. Tatawag mo na yun. Hindi binigay dito kamo. Hindi mo yun aalis basta-basta pa. Kasi sabihin yun, hindi mo binigay. Tatawag ulit yun. Pero, pre, andyan pa ba yung nakuha? Andyan pa ba yung nakuha na bigas? Ipatanong ka mo kung sino bang Ayaw may nila nito, babae ba o may bata? i-forward, babae yung nakuha. Babae yung nakuha, babae. Babae yung nakuha. Kaya, babae, tanong ko muna, babae yung nakuha. Ay, di magkatok mo sa cellphone. Hindi. Ipatanong mo muna kung babae ba ang may dala niyan. Dapat tumawag kayo kasi tinanong mo kung saan sa sumakay. Kasi ang pagkalam ko yan, na base na yan, ikinarga yan sa Trinidad. Ala! Oo, hindi yan. Kasabi niya Gultran sa sinakyanan, umihiga ang sinakyan. Kukuha ng bigas. Ay, hindi yun. Mali yan. Hindi yun. Oo. Okay, isi. I-forward mo nga number ng sako. Kaya nandiyan sa sako, forward mo sa akin. Kasi number na nasa sako, forward mo sa akin. Kaya tawagan ko. Sige. Ay, sala na yun. Ano na nakuha. Gold trans na sinakyan niya. Ay, sala na. Galing Trinidad yun. Eh, kung may bata, hindi na rin sumakay doon. May ticket pang bata ron. Pero naalala ko, nagpula na sa ako. Pero kung makikita ko yung babae na yun, makakilala ko. May bata lang. O yung may bata. Agad na yan, pagdating natin, saka siya mapunta ron, ano? Kay, para makuha. Wala nilaw. Pula. Pula ba? Pula. Ah, pula? O, pula. Yung parang sa inner to. Oo. Ilagay lang natin kung kilos. Magkano rin yun kung nag-50 ang kilo. Matagal-tagal, maubos yun. Halos isang buwan na niya maubos. Oo. Tag isang kilo ang sayangin mo araw-araw. 2 days Isang buwan may kilo. sa buwan. Yan natin lang mga gawan-tawan ng mga pagpanggawan lang. Hindi naman sa kanila. Ang maganda pa nung humihingan muna ng ticket nila kung sumakay talaga sa Amiga. Oo. Tapos kung saan galing talaga yung bigas. Oo, tapos Nakalagay. tatanungin saan galing ka. Yan ka sumakay. Pag dito magmano sa ano kay galing Trinidad, yun ang pagka ano mo nun. Tanda Trinidad yun yung kinalga. Doon sa may lampas sa stoplight.
kasama nito, sa ulan lang na konti. Biyak na agad. Ang ilalim na ng inisisik. Oo, ano? Tapos yung bigla na siminto. Papalang loob, pagkarak agad siya. Daanan siya sa kinabigat. Ito po. Ito po. Kayo po ba yung may-ari ng bigas? Saan po ito nanggaling na bigas? Saan sa Bohol? Puntahan nyo po sa Pasay, makukuha nyo po yung bigas nyo. Pagdating mo doon sa Pasay kay Mano Carlito, tawag ka sa akin. Andun sa terminal, iniwan ko. Punta nyo doon na. Sige. Basta tawag ka sa akin at kakausapin ko si Mano Carlito para makuha mo kay. Hindi yun ibibigay ka agad yung bigas na yun. Kaya nagpapasiguro yung iniwanan ko doon. Na tama mabigyan ha. Hanapin mo si Mano Carlito, Kamang Porter. Ha? Sabihin mo. Kung wala niya pa ticket mo, ipakita mo. Sige. Hindi ikaw ang sumakay ano? Asawa mo ang sumakay sa bus. Hindi ikaw ang sumakay ano? Ayun. Pwede ng bata. Oo, sige. Idalay ka mo ticket, pakita doon sa Sige. Okay, sige. Asawa niya sumakay. Kaya nga. Oo. Siya yung kumuha kayo na. Hindi man sinabi na siya nakuha. Ay, hindi, gold Iba trust. yun, di ba nakuha nito? Gold trust na sinabi. Oo. Alam ko yung nag-aangkit na yun. Ng bigas na. Narong len. Nahuli. Nagkuha nila yun. Asawa ang ano, sumakay. Nagsabi, asawa ko sumakay. Nagkuha nila yun. Oo. Na- Kunwari lang yun. Makuha pa. Nagkamali lang sila ng bus. Oo. Gold trust. Kung sana niya, no? Kung ano. Kaya lang mali, isinakyan. Oo. Nasa Kaya baka naman may naiwan sa gold trust din. maka na umay na yun dito. Kasi may dumating na gold trust kanina eh. Oo. Ang ano lang yun dyan, wala pang napunta doon, hindi daw siya. Nasa trabaho siya, pag off niya sa trabaho, siya palang kukunin. Mamaya. Ibig sabihin, di ba tao yun? Okay ba tayo pumunta? Nang ano lang, nag-aangkin lang yun. Hindi. Nang, May mga may naiwan din sa gold trust. kaya may naiwan sa Gold Trans, yun lang ginano niya. Oo. Pero man doon siya pumunta. Miga man yung... What? Pinag-iwanan mo. Tatawag yun mamaya pag pumunta na doon. Lopez Quezon, southbound. Meron palang gumagawa ng sticker dito.
Northeast Diversion, southbound.
Tubo. Dami ang delivery. Ah, Dami yung delivery yan. delivery ang 5. Milyon isa yan. Ha? Milyon isa. Hindi ba siya yan? Ha? Hindi ba siya yan? Hindi ko kasi ang L3 nasa mga militar eh. Ano yan? Hino yan. Oo. Mas mahal yan. Pero kung ikaw lang ang gagawa niyan, wala pang milyon. O, lalagay mo lang sa likod ano. Pulis na tayo. Bili ka ng ganyan, mura yan. Oo. Tapos kabitan mo na nga sa likod na lang. Yan ang mga ginagawa minibus sa iba, di ba? Oo. Ibas. Lipat yung manipila, inuro. Tama. Mga isuso na yun. Yung modeling truck yun. Mga isuso. Walong piraso. Bogs na tayo. Eh,
parating. Ah. Tulugin mo muna. Sino? Kalinis pa ng makina. Oo. Bago. Ito na rin lang pala ito binubuo sa Pilipinas. Ano? Oo. Mga parts lang pala ito dinadala. Mga parts lang yan. Kala ko yung buo na galing Japan. Parts lang pala Mas yun. malaki ang bayad. Mahal pag buo, no? Oo. Kasi malaki ang, hindi, malaki ang bayad pagkarga. Kasi maraming kuwan eh. Ang ulo, dito na siguro yan. Oo, dito lang yan. Yung mga parts lang yan, mga makina, mga gulong. Chassis pa ka dito na rin yung chassis na yan. Chassis dito na rin yan. Ang ano sa makina talaga. Japan talaga yan. Bakit kailangan ba yung chassis pag ginawa mo yan? May number talaga? Oo, may chassis lang. Paano kung tayo lang gagawa-gawa? Anong number lagay natin? Ay pag-resto, pag di ba, in-stencil yan. Chassis Yung lang yan. gumagawa ng chassis pala. Registered yan sila. Resto nila na yan. Oo, register nila. Oo, yung gumagawa. Oo, Ano ba? pero kaya i-tamper yan. Sa mga may alam na. Oo. Kaya pag nag-resto ka, chassis number, engine number, paano? Patambak rin sila. Kalawag, Quezon, southbound. Tulog ka? Ayun. Saan ako?
Tawag Quezon, southbound. Wala sige na. Sige, sige. Bingka po, bingka. Bingka bukas mo, mapaso, malasa, dalwas ng pizza natin. Palit pa kayo, bawag sa biyan. Pwede pa sa lubo. Bingka bukas. Mapaso, malasa. Lapit yan. Palit pa, bawag sa biyan. Pero sa Bicol din. Eh, malapit man. Pagka mo na. Sa Bicol lang. Sayang na. Walang ulan dito. Mapaso, malasa. Bingka bukas mo, mapaso natin. Bingka bukas mo.
Galing Bisaya pag-apon. Wala sa kanta. Kuya, Payag ilang isa. diba? 2.50. Oo, sige. Marasa? Hindi ako maaram. Wala sa'yo. Ay, yung kaya kapag Tanda ko yan tayo na. Madami ko. Madami ko. Oo, napanggas yan. Tumalak ko na kami sa kanila. Kabit na kabit. Dito na likod. Dito kinasa. Sige. Iisog na katurog siya. Ayaw doon, di po tayo di ata. Dapat yan yung turo ka. Yan lahat. Yan ang kahang. Hindi ba yan?
One way ticket. Hindi tayo kay one way dyan. Push na tayo. Bulaga tayo dito, push na tayo. Matay na yung tugtog mo, kuya. Ha? Matay na tugtog. Talaga ang pinatay ko. Kaya pala, patugtog ka, one way ticket. Kasi nagbibideo ako. Ilan ba? Pag, Nasaan ba? pag wala ang tugtog Asaan? dyan, Ah, pag wala ang tugtog dyan, may video dyan. nagla-live ka pala. Copyright eh. Asa daw? Ito ako. Ah, Ito ang cellphone ko. oh, sige na. Di mo nakita? Hello, vlog. Di mo nakita? Nakita na ako. Hindi lang. Hindi kayo sa dala ka makita. Basta mag-yaw-yaw ko dali. Muna na. Ingon ko na nag-date check ka. Ha? Ingon ko nag-date check ka. No, nag-vlog ko. Baka may salubong na malaki. Hindi tayo magkasarilo. Kasi dyan mag-ubsot, wala natin yung nauna. Sige na pag pinuko doon.
doktor ko nag-umpisa. Kailangan tulog yan. Makapiright mo ang video kuya. Sarap ang tulog yan, wag ako magmaniho. Huwag sila na. Joke lang. Ako lang kasi ang nakasama kaya siyempre ako ang driver. Ho ho. Naasa naman takaro. Quezon pa. Boundary. Bicol at Quezon. Shoutout pala sa mga taga-Kanabit. Siniga Iris. Irene. Irish. Iris.
Si Kuya Iris, nagkakalabid. Dua kamao sa mga Bisaya. Waray Bisaya. Waray Joe. WB. Waray o Bisaya. Sa WB. Waray Bisaya. Ayun sa nakasakay sa likod na kaaling ko po. Hello vlog. Sila rin. Slow moving, mga busit. May maraming kaibigan, mga bumingo na tayo mga truck. Moving slow. Murag ni strapping man to si Kuya matulog, no? Ah, Murag ni strapping pa. oh. Tapos, sa akin.
Ganun lang babaeng magaling magganyan, no? Ha? Ganyan, magaling magtukdo. Ngani. Ganyan. Parang hawak-hawak eh. Ngayon siya mag-balance na. Oo. Sa mga tinapa. Tinapa siguro. Tinapa. Maayo ikapil si ate sa circus ba? Mayroon ganyan. Barangay Dice. Double parking man to sila. Di pa naayos ang parking. Ang kabila di pa naayos. Ano to yung mga truck dagko man to. Hello po. Oh. Andiyan si Carlito, nakausap mo na. Oh, kausap mo. Hello, Dr. Carlito. Kanina na ihata kang bukas. Arawin na rin pamarin na rin kay kamalagpad dito ka. Bukas ka na. Bayan. Arawin na rin pamarin na niya para mo kay kamalagpad dito. Bukas. Sige, ihata kaya. Ang cellphone. Oh, yan ang cellphone na kakausapag ko. Oh, sige. Kakausapag ko siya, plan. Hello. Oh. Hello. Oh. Ano na nakuha? Ano na nakuha? Dyan, nakuha na, dyan kayo manukar liter nga. Ano yan? Ano yung dali yung pamirinda? Makatag ito. Sige. Sige po. Buka na yung cash na. Pamperang lang, hindi pang kain. Buti ka po, nila mo ba na yung pasero na yun? Hello po. Hello po. Pero... Oh, bigyan mo. Kausap ko na yan. Nakausap ko na yan. Tinanong ko na yan kung saan galing, alam na alam niya. Sige. Magbibigay na pang merinda nyo dyan, makabigay yan. Magkabi na lang. Kung magkano lang bigay. Kung magkano bigay, magkabi na lang. Sige. Okay. Salamat din. Aahon na sana ng nabuko na ano ba? Aahon look. Naghagok na. Ha? Nahagok na. Nago naman.
Ganun lang, makaka-recover ka. Yan ang mabigat sa ulo. Oo. Mabigat sa ulo po po yan. Oo. Makatulog pa po yan. Nabugo na po lang ito. Ay, Ubo ko na. checkpoint na po. Sino? Ipo na naman ako. Sa linggo pa yan. Ako na eh. Saan si Papa? Ito na yan? Bahay? Namin na sa bahay. Bogol sa Tailina. Cover is norte. Southbound.